Pino! Upa. At nagbabalik na ako, mahal. Ako pa rin to, ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino, para naman talagang ikaw ay ano ba? Ano ba dapat ko sabihin? Hindi ko na rin alam. Pero parang hindi pa naman Friday para mag-lag ako ng ganito. Hindi, nagbabalik na si DJ Kim Chino para pangaralan ka kasi nga malapit na magpasko. Dapat yung puso mo ay talaga nga namang merry and at the same time, hindi sinasaktan. Wow! Anyway, balik na tayo sa ating Chinitalks. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang mga taong dapat mong iwasan ngayong magpapasko. Diba? O recap na tayo ha. Sabi ko kanina, una, iwasan mo ngayong magpapasko yung mga taong bigla-biglang magpaparamdam kasi malamig ang simoy ng hangin. Diba? Yan yung mga taong nangangati, yung mga taong gusto ng bembang, yung mga taong in-hit na kung saan talaga nga namang hindi commitment ang gusto niyan. Gusto lang yan makascore sa'yo. Diba? Yan yung mga manloloko na kapag sumapit ang gabi, 10 p.m., 9 p.m., usually 9 p.m. talaga, mahal. 9 p.m. naglilipa na yung mga ganyang tao na kung saan gusto lang talaga ng pampainit. Katulad niyan, 9 p.m. Nakikita nyo yan, 9 p.m. Yan yung mga talaga nga namang tirador. Kitang-kita sa dila ni Titan Jello talaga, no? Na kapag dinilaan ka, kiliting-kiliti ka. Huy! Anyway, mahal, always remember ha, ingatan ang sarili lalo na sa mga taong in-hit kapag gabi at bigla-bigla na lang sumusulpot, lalo na't magpapasko. At ang pangalawa naman, mahal, iwasan mo ngayong magpapasko. Syempre, ano pa, yung mga ex mo. Yung ex mo, 'di ba? Yung mga ex na 'yan o yung ex mo na 'yan, yan ang dahilan kung bakit ka may trauma. At minsan kapag okay ka na, kapag alam nilang nakaka-move on ka na, fresh ka na, blooming ka na ulit, diyan sila magpaparamdam. Kaya ikaw, bilang hindi ka pa fully nakaka-move on, i-block mo na hanggat kaya mo pa. Diba? Kasi ngayong magpapasko, definitely, baka gusto niyang makahabol, magka-jowa ulit. Ikaw yung easy target. Alam niya kung gaano ka karupok at alam niya kung paano ka pa ikot-ikutin na naman. Diba? Ganyan yung mga ex na yan. Iti-take advantage nila ang iyong kahinaan, ano pa ba, ang iyong karupukan, at syempre ang lamig ng panahon. Kaya kung kaya mo, tamang-tama, nakikinig ka ngayon, sundin mo si Kim Chino, i-block mo na yan. Okay, wag kang pa-easy to get. Magbaback to zero ka na naman sa pag-move on mo kapag in-entertain mo yung ex na yan. At ang pangatlo naman, mahal, dumako na tayo sa panghuli. At pangatlo, ito na, mahal, iwasan mo ngayong magpapasko yung mga taong malabo. Diba? Ito yung malabo kausap, malabo ang intensyon, walang clarity, walang kasiguraduhan. Una sa lahat, anong pakay? Yun yung alamin mo, anong pakay sa'yo? Diba? Ano, hulaan lang ba tayo? Pakiramdaman lang? Porket magpapasko ay talaga nga namang kailangan ba i-rush natin ang ating relasyon? Hindi! Hindi ganon, wag mo mamadaliin kasi mamaya maging kayo nga this Christmas next year, paano na? Baka next year, iba na yung gusto niyan, iba na yung gustong tikman, malay mo ikaw ay flavor of the month lang. Wow! Diba? Para kang ham. Tandaan mo, tao ka, mahal hindi ka ham. Na kung saan kapag ang buwan ay Disyembre, dun lang tayo nagkikrave ng ham, diba? Dun lang mataas ang sales ng ham. Ikaw, nilalandi ka ngayong Disyembre. Ano ka, ham ka? Hindi! Huwag kang magpapa-fall. Oo, huwag kang maaakit. Huwag kang marupok. Dahil tao ka, hindi ka ham. Ang dami ko na sinasabi dito. Iwasan mo na, ha? Iwasan mo na yung mga trauma na yan.
Anyway, mahal, ako'y sisibat na. Huwag kayong mag-alala. Susunod na ang 9 p.m. to 12 midnight. Siyempre, isa sa mga taong iwasan mo kasi matinik at babaero. Huy! Susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!